Bali nakakilis tayo. Tingnan natin. Uy, nag-power na. Okay. Temperature yan 40 degrees Celsius. Then ito yung kanyang 12.3. So testingin natin i-start. Yan, oh, lakas na segundo. Magandang hapon mga ka-Ositio at napupuli ang camera sa panibagong video sa ating Ositio TV. At pasintabi po muna sa ating mga kapadyak, at ito po ay hindi pyesa ng bisikleta, kundi ito po ay pyesa ng aking motor, ng sniper. Ito po ay baterya. I-unbox po natin kasi ito ay for safety reason, kung ano man yun naman ito. Pero trusted seller po ito kay enerprimemotorsph from Shopee. Atin nga po, ito pwede mo ngayon, yung tawag rito yung Spay Later, pwede ka mag-Spay Later sa kanila. So, unbox tayo, then review and testing. So, unbox na natin mga ka-Ositio. Ang brand ng battery nito ay MaxRider, bago sa merkado at bagong rinig na natin, kaya ako yung medyo na-tempt na subukan. Medyo mababa ang presyo niya kaysa rin sa mga talagang kilala natin baterya. Kaya ating susubukan. So, yun. Gusto na natin mga ka-Ositio. Hiwaan na lang. Hiwaan na lang natin ang hiwa. Maganda pagkakabalit ni Sele. Wow! Ilalagay ko na lang sa description kung ano pangalan ng binilhan ko nito. Ang ganda. Ganda, may mga yan. Oy. So ito yung ating MaxRider battery, YTX4L-BS. So yun, may pa seller na keychain ito, attachment tama sa keychain ito. Yun seller, maraming salamat. Enerprimemotorsph. Ayan, kasi na natin, mga ka-Ositio. So yung box niya, napaka-safe. Talagang may mga protection, may sumalaglag. So, may sticker pa. May sticker tayo. MaxRider, maximum power, maximum performance. Yun. Ganda. So yung kanyang laman, may manual pa. Then may greetings. Salamat, mercenaryo, ka-MaxRider, maximum power, maximum performance, 5 star. Idol, ingat sa biyahe. Sige, kasi parang yung ating seller nito siya yung distributor ng ganito, exclusive distributor ng ganitong baterya. So may manual siya. Manual. May digital display kasi naroon mo malalaman kung ilang volts, may discount rin yata ito. So tingnan rin natin. Ganda. So wala masyadong budget, pwede na ito. Kaya siyempre mas mahal yung ating mga branded talaga. Ito medyo wala tayong budget masyado. Kaya ito na. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Parang maganda. So yun, sayin natin, MaxRider, maximum power, maximum performance, digital display, yun.
So yung kanyang cold crank ampere at negative 18 degrees Celsius ay umaabot ng 60 ampere. Ito yung cold start na tinatawag. Excuse. Digital display ay battery AGM maintenance free. So may ACC sticker rin. Kaya masasabi natin ito. May mga signage, endangered poison. So ano ba itong kanyang digital display na ito? May push. Pisahin natin. Wala. Paano ba ito? Baka lang po. Ginagawa mo. Day 00. Saan lagay? 12.68 volts. 69. Day 00. Hindi pa na kasi nakakabit. Pag ito yata pag nakakabit na, siyang hindi start na yung day. Tatry natin pagkakabit sa sniper. Yun. Isahin natin ito para maano natin. It's a type of AGM battery with electronic LCD screen which monitors the status of battery in real time and records the battery number of the usage. An alarm will be triggered when an abnormality from the voltage has been detected or when battery's capacity life period is already short and reminds the rider to maintain by recharging the battery to prolong its service lifespan. Ayun nga, yung kanyang digital display. Ang bagay. Maganda. So paano? Ikabit na natin. Ikabit na natin sa ating sniper. Samahan nyo di ako. Yung ako si Ositio, tanggalin muna natin ito. Tanggalin muna natin. So ito yung ating existing battery. Murahin rin lang ito. OD gel battery. Almost 1 year. Pero ito yung buo pa. Nilagyan ko lang uli ng tubig. Ito yung gumagana pa. Pero papalitan na natin. Yun, swak na swak. Ang sinukat. So nakabit na natin mga Ositio. Ayun, pagte-testing, testingin naman natin. Yan, testingin naman natin mga Ositio ang ating sniper. Bali nakakilos tayo. Tingnan natin. Okay, nag-power na. Okay. Wow!
temperature yan, 40 degrees Celsius. Then ito yung kanyang 12.3. So testingin natin i-start. Yan, lakas na nagundo. Yun, mga Ositio, working na ulit. Charging ang ating motor, nasa 14.1 volts. 14.2 yan, indikasyon yan na nagcha-charge sa ating sniper. Buwan charging system. Okay, mamaya ko na lang ibabalik yung cover. So yun, ating review sa ating review sa ating MaxRider YTX4L-BS DS na baterya na pang sniper. So yun, working. One click ang ating motor. Malakas ang standby voltage na sa 12.6. Then ayos yun, mga indikasyon yun na maganda ang ating battery. Yun. At tapusin ko na itong ating video. At sa lahat ng ating subscriber, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating page. So sa mga kapadyak, pasintabi po muna. Ito'y pyesa naman ang ating sniper. So hanggang sa muli. Salamat sa MaxRider maintenance free battery. Yun, mga Ositio. At ang commerce po ulit. Yes sir.